Ang mga pangit. Hi, hello, good morning, Sis Antaray. Sir, gusto kita. Good morning po, Sir JFC. Good morning. Salamat po sa lahat ng andyan. Ayan, lang ako, nag-direct live kasi parang nasusubrahan na sa SC, sa screencast. Kailangan mag-direct din minsan. Pero ayaw ko magpakita ng aking face lock. Kaya dyan lang kayo sa harap ng kaniyugan. Salamat sa paharang, Sis Antaray. Sir, gusto kita. Sir JC, thank you so much. Sir JFC, salamat po. Salamat sa paharang, Sis Antaray. Antaray or Antaray? Gusto mo ako, pero hindi kita gusto. Ano daw? Ito kasi yung pangalan mo eh. Gusto kita. Sana all, di ba? No choice. No choice eh. Gusto ng lahat. Bawat makakabasa eh. Gusto kita. Maglagay nga rin ako dito. Gusto mo ako. Gawa ko ng ninja, no? Yung pangalan, gusto mo ako. Pasaway. Naririnig nyo ba yung mga huni ng uwak? Ang daming uwak dito sa aming kaniyugan. Ayan o. Takot na takot yung mga yung mga manok na may mga sisiw. Kasi nga, yung pakay ng uwak ay yung yung mga sisiw. Kinakain nila. Kinakain ng uwak. Kaya minsan, tinatalian namin yung mga manok. Pinapalaki-laki muna namin yung mga sisiw bago namin pakawalan. Kasi nga, kapag maliliit pa, inuubos lang yan ng ng uwak. Manay Sisi, Michi, Tigerfield TV, make love shoutout, Manay Sisi. Salamat sa pagbisita. I'm sorry about that. Sana all. Nag-direct live ako, sis Manay Sisi, Michi, kasi nga bawal din sunod-sunod yung SC din. Baka mapalo tayo. Kailangan meron din tayong face live. Direct live. Huwag sunod-sunod na SC. Oy, English pala yon. Ha ha ha. Sarap pakinggan, huni ng ibon. Oo, sisi.
Maraming ibon dito sa ilalim ng kanyugan. Kanyugan, kakahuyan, kabundukan. Parang ang labo ng ano ko, ng video, no? Ng cam, no? Nasira kasi yung aking ano, yung Realme ko na maganda yung ano nun, video. Maganda yung cam. Malinaw na malinaw. Nasira. Pahagad tipong. Ano yung tipong sisi? Manay sisi? Ano yung tipong? Niyog? Buko? Nakaka-relax pakinggan ang mga huni. Opo, sir, gusto kita. Iba't ibang ibon. Uwak, yung ano, yung kikiyaw. Kikiyaw yung tawag sa amin. Yung kulay yellow. Tapos yung mga maliliit na ibon, yan oh, yung naririnig nyo yan. Maliliit na ibon. Ayun na oh, dumaan. Tipong, buko, yang coconut. Ah, yung tawag naman, 'di ba? Sisi dito sa ano, lumbod. Tipong. Tipong pala. Saan ka nga? Sisi Manay ano? Manay Sisi Mitchi. Saan ka sa Bicol? Tawang-tawa si Sir, gusto kita. Di kita niyo yan mga sisi ano, si gusto kita. Para gustuhin niyo rin. Ay, sorry. Oo, sisi, lumbod. Ngayong ano, 'di ba malapit na yung Pasko? Magpapa-order kami ng pambuko salad. Alam mo sis, yung ano, mahal ngayon. Yung isang kilo ng pang salad, yung na ano na siya, na ano tawag doon? Ano, yung ready na ba pang buko salad, 300 yung kilo. Kaya yun ang balak namin ngayong Pasko ay magbibinta kami ng, magpapa-order ako ng pambuko salad. Sa Naga, ayan, nasa Naga ka, sa Bukana ka ng Bicol. Kami dito na sa dulo. Sorsogon, pinaka last na ano, probinsya ng Bicol. Yung pinaka last pala, Masbate, pero isla na yun eh. Yung pinaka huling lupa ba ng Bicol, Sorsogon, kasi sa dulo nito, dagat na, papunta na ng Visayas, Samar. Hello, Manay Michi. Sabi ni Sir, gusto kita, nakita, kita, ano daw? Gusto kita, gustuhin na kita. Hello. Wow, mahal na talaga yung, wow, mahal na talaga yon. Pati nga, pag-ibig, mahal din. Oh my God. Binibili ba yon? Sisi, binibili ba yung pag-ibig? Oo nga pala no, mahal. Mahal. Kasi nga, mahal kita, ganon. Oh my gosh. Ayan no, tawang-tawa si gusto kita. May hugot siya. Sino yung may hugot dyan? Ikaw. Pati pala pag-ibig ngayon, mahal no? Oo nga naman. Kasi nga, mahal kita. Gusto kita. Kailan tayo mag-ano, Manay Michi, Manay Sisi, kailan tayo ano, kakanta? Ayan si ano, sa Sir Gusto Kita, magaling ata yung kumanta. Paakyatin natin sa live mo. Magsingalong tayo ngayong ano, Pasko.
Ano daw? Sabi ni Sir Chippy. Kailangan may baon din. Ibaon sa limot. Manay Sisi. Takot ako kay Manay. Baka isang isang shot ako sa kanya. O nga magaling yan. Taekwondo ata yan si Manay Sisi. Lahat na nasa kanya. Aikido, Taekwondo. 'Di ba, Manay Sisi? Kaya wag kang luluko-luko diyan, sir, gusto kita. Ang laki naman ng mansyon ni Manay Michi. Oo nga no, sana all. Ang laki nga. Ikaw din naman, 'di ba, sir, gusto kita yung main mo. Malaki na rin. Mansyon na rin. Ang ingay. Eh? Wow, Shane all, magaling. Oo, magaling yan. Kabsat, kabsat, Chippy, mega love shoutout, sabi ni Gusto kita. Pinapapas ako ng lamok dito sa labas. Gusto ko parinig yung boses ko. Ayan, dikit kalimbang na daw kay Sir Gusto Kita. Sabi ni Manay Sisi Michi. Wala sila, iniwanan tayo. Ha ha ha. Pumunta sa mansion mo din. Sinilip din yung mansion mo, Sir Gusto Kita. Hindi ito ang main ko, Manay Sisi. Ipasok mo kasi yung main mo dyan, Gusto Kita. Main mo din to, 'di ba? Second channel mo to. Ayan, oh, may 1.3, 340. Madam, hello Madam Cascade. Nag-love shout out. Good morning Madam or good evening dyan. Hindi kasi kita nakita naka-live, kaya nag-live ako Madam kasi natakot ako mag-SC. Kaya sabi ko mag-direct live na muna ako ngayon. Kahit nakatapat lang dyan sa Kanyugan. Naka-live din ba? Sir, gusto kita yung main mo? Manay Sisi, yung main yan, ano? Jessie. Ano nga yun, sir? Jessie over? Ano ba? Nakalimutan ko na tuloy. Basta yung main yan ay JC. Naka-live pala yung main mo. Sana all gumala yung isa. Kaya pala, hihi, 3 lang ang video, di pala main. Ayan. Ginagamit niya lang yan, Manay Sisi, panggala ba? Para tawagin siyang, hello, mega love shout out, gusto kita, gusto kita. Salamat po madam sa paharang. Ayan, thank you po sa 4 million na naandyan. Diba? Ayan, oo nga pala.
Overused na daw. JC over. Is over. Stay overused na. Oh my God. Good morning everyone from Madam Cascade. Oo nga, Manay Sisino. Main lagi, no, para tingnan mo naman yung bahay mo, mansion agad kasi syempre, dikit agad. Oo nga, tama ka. Ako naman minsan, ano din yung mga dala ko, mga tanod. Pero ipapamonetize ko ito. Wala lang ako time. Ako din, meron din akong second channel. Kaya lang, hindi ko ma-verify yung aking phone number. Kaya ayun, lang, wala na akong gana mag-upload. Sayang. Live na lang sana yung kulang eh. Magla-live na lang sana ako lagi. Di na ako gumagamit ng Ninja. Di na ako gumagamit ng Ninja. Meron din ako second account. Ano yung second account mo, Manay Sisi? Kasi 'di ba, pag kasi din, halimbawa bagong kaka-live mo pa lang, hindi 'di ba, hindi pwedeng igala yung main. Tapos kapag naka-live yung main ko, tapos may gusto akong suportahan din, Ninja talaga yung pinapapunta ko. Ipinupunta. Oh my God. Bulol na si Tres. Parang ang dilim. Ang dilim ng live ko. Ito si Tiger Mitch. Magkapangalan pala tayo, Sisi, no? Sa totoong buhay. Sa totoong buhay. Magkatukayo tayo kasi yung pangalan ko ay Mitch din. Sir JFC, thank you. Ito na nga, ipinasok niya na yung kanyang main. Hubad si Sir JC kasi naglinis ako ng aking mga dyan. Naglaba muna ako, Sir JC, kaya nakahubad kayo. Ikaw. Ayan, meron na pong moderator. Nasisilaw, aketch. Sige, dikitan ko main mo, Sir JC. Ayan yung main ni Sir JC. Huwag mo na lang itambay, Sir JC. Baka mapalo tayong dalawa. Idikit ko rin to si Tiger Mitch, itong main ko sa'yo. 559. Ano to, Manay Sis? Naka-under sa mo, main channel mo. Kasi kapag under sa main channel mo, hindi ka na hindi ka na kukuha ng Google Pin, ganon. Diba? Parang ganon. Mali ata ako. Magaling to kumanta eh, si Manay Sisi Mitch. Magaling to kumanta. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Ayan, dikit ko na to si main ko, Manay Sisi Mitch. Tiger Mitch.
Hoy, bakit mo ako hinubaran? Hindi, naglinis lang ako dyan, Sir JC. Nag ano ako ba? Nang laba. Nang laba ko ng mga damit nyo. Hindi. Naglinis lang talaga ako dyan. Kasi sabi nila, every month daw. Kasi ang tagal na eh. Ngayon lang ako, first time ko maglinis ng mga ano dyan. Mga damit nyo. 2 years na ako sa YT. Ngayon pa lang ako naglaba. Salamat, Manay Michi. Salamat po sa anim na naandyan, sa anim na mata na naandyan. Salamat po ng marami. Tumusok na rin ako doon sa live mo, Sir JC. Hindi na lang ako nag-comment. Sana all, ang daming mumu ni Sir JC. Oh, mamaya maglaba din ako. Mga busy tao doon kay Sir JC. Oo nga eh. Ang dami no? Sana all, ang daming tao kay Sir JC. Mga mumu. Mga mumu ba? Oo, nasa 80 plus. Ang dami. Yun na naman kasi yung trending ngayon, 'di ba? Dati yung ano, aluminum foil. Naka 200 ano ako doon, 214k. Ngayon hindi na. Dana po, dikit kalimbang. Sabi ni Manay Sisimichi. Mababa ba? Lagi ka naman nagla-live, 'di ba, Sir JC? Dapat pala ano, hindi tayo mag-straight na ano, SC. Kailangan din may direct live, face live. Kasi may time na 'di ba, ang daming napapalo sa ngayon sa AC ata. Lalo na yung mga paulit-ulit na ginagamit nila sa AC nila. Maraming na didimoni. Kaya natakot ako mag-AC kagabi. Kasi halos sunod-sunod rin. Isang buwan na rin ata akong nag-AC. Tapos walang upload na video. Ayun. Paktay na, paktay. More ano lang ako, short video. Minsan sa akin, minsan lang sa akin. Bilang ko lang nagkaroon mumu sa bahay ko. Kasi 'di ba, manay sisi ano. Kasi ngayon parang may mumu talaga sa SC ko, kaya minsan sinasamantala ko din mag-live kapag gabi. Kahit minsan may 20 pataas ganoon, tas minsan nagwa 100 din. Kaya parang gusto ko samantalahin kasi minsan 'di ba, may mga buwan na wala talagang taong binibigay, walang mumu na binibigay si Lolo. Kaya parang gusto ko din samantalahin habang meron pa. Kasi pag wala na, ayan, mag-direct live na lang tayo. Ando man sa ilarom kang lababo. Salamat po sa paharang, madam. Oo, grabe. Grab the chance kasi di natin alam by 2025 next year baka wala na SC. Oo nga, sino? Kaya nga. Samantalahin natin, 'di ba yung ano, sabi yung short video, gagawin ng ano, 3 minutes ba 'yon or 1 minute? 3 minutes ata. Yung short video.
'Di ba? Ang dami yung iba no, ang ganda kasi minsan yung ano nila, yung tao nila sa AC nila umaabot ng 300, 500. Kapag ano no, yung views umabot ng 500,000. Ako yung ano ko, yung una kong tusok-tusok, ano, nasa 200, umabot ng 200 plus yung momo ko nun. Yung views ko umabot ng 214. Ito si Sir JC malamang ang tataas lang ano nito. Kasi itong ginagawa niyang SC, ano to ngayon eh, trending to eh. Ang daming momo din sa kanya kay Sir JC, kay Sir Gusto Kita, kay Sir JC. Wala pa naman 3 minutes. Baka next year pa. Palit na ng SC. Oo nga eh. Oo sisi no. Pero ang lakas maka ano no. Maka hatak ng bananas. Yung SC. Kasi ako nagsimula ako mag SC. Yung bananas ko nasa ano pa lang 5K ata yun. Ngayon nagulat ako kasi nung sunod-sunod yung SC ko. Tapos medyo marami din yung views. Madami-dami yung momo. Umabot na ngayon ng 9K. Kaya nagulat ako, sabi ko malakas makahatak ng ano to, bananas yung SC. Tapos alam mo ba, Manay Sisi, dalawang beses na ako na nakatulog ako. Dalawang beses na akong sumubra sa 11 hours. Umabot ng 12, 13, ganun. Sabi ko, natakot ako kasi baka mapalo na ako. Pero awa ni Lord, wala pa naman no ano, wala pa naman love letter si Lolo sa akin. Oo, totoo nga no, Sir Gusto Kita, totoo. Malakas tumaas ang bananas. Oo, nagulat din ako eh. Nagulat din ako sa akin kasi hindi tayo mahirapan sumali sa mga ano-ano, 'di ba? Mga bigayan ng bananas. Simula no nag-SC ako, hindi na ako pumupunta masyado doon sa mga nagbibigay ng bananas. Malakas talaga makahatak ng bananas yung SC. Hindi na i-count ni Lolo mga sobra sa hours. Unlisted mo na bago pamatch. Ah, ganun ba? Pero sisi, nung na-save na siya, yung binigay niya, nasa ano pa rin, ah, 11 hours. Kailangan ba, i-unlisted ko na yon yung sumobra? Ganun. Mamaya, i-check ko nga. Yung kaibigan ko, 6K lang yon. Nasa 22K na siya. Wow, bilis. Ang galing, no? Oo nga, sir, gusto kita. Yung friend din namin, sa SC lang din, tapos yung Chop Chop Live na tinatawag nila. Kapag wala daw, yung Chop Chop Live kasi, kahit daw walang tao, malakas sa revenue. Yung SC naman kasi, malakas sa, yun nga, sa bananas, tapos sa WH. Tapos, alam mo ba, yung panay yung SC niya din, tapos ang dami, kahit direct live siya, ang dami niyang mumu. Ang daming mumu niya, kahit naka-direct live siya, naka-SC. May mga buwan talaga na merong mumu na binibigay si Lolo, no? Tapos sinamantala niya talaga yun, araw-araw nagla-live siya, tapos chap-chap live minsan. Alam mo ba na naka-silver button na siya ngayon? Ang galing dahil lang yun sa ano daw, sa SC, sa live, tapos samantalahin nga yung gano'n na merong mumu. Tapos yun, sunod-sunod yung upload niya ng short video. Ang isang araw ata, 12 short video. Ganon, ang dami. Kaya yun, umabot agad siya, nakuha niya agad yung silver button. Ayan, salamat Sisi Manay Michi. Salamat ang marami. Oo Sisi, mag 1 hour lang ako. Para hindi nakaka-boring. 1 hour lang. Para mag-update lang ko. Para hindi laging SC. Kailangan may direct live din tayo.
Salamat Sir JC, gusto kita. Salamat ang marami. Madam, salamat po kay Sir JFC. Salamat po sa mga sumisilip. Ayan, iwan ko lang din tong live ko dito kasi meron din naman akong gagawin sa loob. Naririnig niyo yung mga ingay ng kabakahan, mga ibon, mga manok, lahat na. Ayan, salamat sir. Gusto kita. Salamat po sa inyo dyan. Update ko lang to. Nakaano na rin naman ako. Ang bilis, di ba? Chika-chika lang, naka 31 minutes na agad. Thank you po. Salamat sa inyo dyan. Iwan ko muna to dito sa labas.
man ta kanak sa hapon. Oo, pati so 115 trawag mo sang gatos. Mga mahalap na lunis pag-uti. Kailangan tayo magpag-uti. Nasa ilarang pero Dyan pi tapos na sa trikor. ulit magi. Ha? Sabi ni Karen, igwa na dyan sabi shoes glo.
So, pangpasta sa ano? Gulo. Shoes glue. So, pangpasta sa sapatos. Tatanong mo. So, tumpid ko yan ta kaya bagamat. Pigilin ko, matibay yun pa so ato. May tahi. Kaso, Orin. so, digdi. Ulkab-ulkab. Ipatay mo. Dai man tumatatahi. Tabi man ito. So, sa tungtungan. Dahil ito tayo doon. Pasta ito. Ano ka? Kung Domingo. Diyan na kaya ko sa tripor. Marcos. Oo, so sa tripor. Nilang. Alatan ko mag-alatan din. Manok niya, oh, grabing manok ko yan sa babaw. Natuod na, sardong ang puntahan. Yung mga manok. Ang ingay ng mga ibon. Salamat po, Tay Hefty. Salamat po sa lahat ng naandyan. Update lang po ako.
Ayan, uulan na. Uulan na naman. Maano na yung kalangitan. Madilim at saka andyan na yung ulan. Magpapaulan ako guys kasi tatanggalin ko na tong mga halaman dito. Lilipat ako, tataniman ko ng ibang halaman. Ayan na nga yung ulan. Ayan na nga yung ulan. Ilong ko na yung aking cellphone. Ayan ang hangin. Ang hangin guys. Ang dilim ng kalangitan. Umuulan pero maaraw. Pangit mo.
love shoutout. 4 million viewers. Salamat po sa lahat na naandyan. Malipas oras lang si Mitch. Si Tres. Naabutin kong 2 hours kasi sayang din naman yung live. There were no words, no way to speak. I would still hear you. There were no tears, no way to feel inside. I'd still feel for you, and even if when sun used to shine, even if the nights you would still have my heart until the end of time. You, I need is you, my Valentine. La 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 la. And even if the sun refused to shine, even if your hands were not open, you'd still have my heart until the end of time. My Valentine. La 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 la. Hello, Manoy Blinker Eyes. Manoy Blinker Eyes. Mega love shout out. Taping Eyes. Ano sila yung gulit ni sila? Nagos init. Hindi ko alam, mother. Wala doon tayo. I'll never true love. Wala sa taas ka ano? Kusina? Till I found Ragal pa ako rin. Hindi nag-ahulog na to. magic in your eyes. Never true love till I see. Leave it in your eyes. Sus Maria. Tak din ka. Itlog ko lang basa. Ito ko din sa bro. Tepat.
Random man yung ano. Karen.
mga alaga. Ang ingay ng mga alaga. Ipaprakiripit ang brief niya. Baka bang ang balay ba yun ha? Ano ba rin magsan ang brief? Ano dyan mayo? Pamatin mo. Ay, baga ito panabahan baga ka ito? Siguro sa pag-ubos sa mga strawberry ko.
million viewers. Mega love shoutout. Salamat po. Papaabutin ko lang ng 2 hours kasi sayang din naman yung live. Ayan, nasa 20 minutes pa bago tayo mag-end live. Salamat po, Madam Cascade. Salamat po, Tay Hefty, sa pabidyo-bidyo dyan.
Big love shout out po, 6 million viewers. Ayan, mag-i-end live na po ako kasi naka 2 hours na ako. Salamat po, Tay Hefty. Sir JFC, Madam. Salamat kay Sir Borders Adventure. Salamat, Sisi Antaray. Salamat sa lahat ng naandyan. Sa mga tumusok, salamat po ng marami. Ayan. Mamaya mag-SC tayo, mamayang gabi or hapon. Mag-support muna tayo ngayon sa mga naka-live din. Tay Hefty, thank you so much po, Tay. Bye everyone! Magbibilad kasi kami ng palay. Kasi mainit na o maaraw. Wala na kaming bigas. Naubos na yung isang kaba na bigas, isang uroka na bigas. Ang bilis! Kaya kailangan namin ni Mother magbilad. So tama na muna tong live ko. Bye! Bye everyone! Thank you po! Sisi Antaray, thank you.